Ano yun? Palagi ako meron ginagawa. Oo. Dan ano yan, kasama ko to dati nung ano, saan ba yun? Yung nangingisda tayong kuryente. Yun, di ba? O, dito yun. So yun mo mga kabiyaya, mga kakwela, dito tayo ngayon para surpresahin natin si Tatay Uro. Yan, ito yung si Tatay Uro, isa po siya yung naging tatay-tatayan ko nung mga panahon na ako ay may, wala pa sa larangan ng YouTube, nagtitinda pa ng isda, ng ganun. At ngayon kasama ko sila Tito Osdek, sila Kuya Jobal at Ate Carmen Mix TV at yung kababata ko yan si Empo yun. Wala akong service kaya nag-traineran ko, inano ko muna yung tricycle niya. So pinapunta ko doon sila Tito PG para sabihin kay Tatay Uro na sila lang yung pinapunta ko doon at ako ibabalik na lang dahil kasi gusto ako makita niya at gusto ko rin naman siya makita syempre. Patay nga po pala si Nathan muna sa kanila. Kasi nga yun, syempre nandun yung anak niya at para makapag-bonding sila. Ganon din si Limuel, umuwi muna ng Laloma para naman mabisita niya yung mga kababata niya. At matagal-tagal pa naman ako dito sa Taguig. Tayo po pala mga kabiyaya, don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aming YouTube channel. Yan. Sa lahat ng Trio Cuela family at Team Biyaya na nandiyan po sa description ng kanilang mga link. So inaantay ko lang makapasok sila doon, sila Tito Osdek, mga 5 minutes bago ako papasok doon, no? Para ma-surprise natin si Tatay Uro. Matagal na akong gustong makita niyan at ako rin naman ilang taon din kasi kaming hindi nagkita ni Tatay Uro kasi po busy na kasi ako nung mga panahon na yun sa pagbablog tsaka sa pagtitinda. Nabalitaan ko na lumala na yung sakit ni Tatay Uro. So ayan, antayin na lang natin. Dito na tayo mga nabiyaya sa ni Kauro para madalaw. Dyan lang. Matagal-tagal na rin ako hindi nakadalaw dito. Kaya dyan ba yung kay Kauro? Kaya tayo dito, oh. Okay, Tatay Uro. Tatay, kamusta tay? Tatay, kamusta? Kamusta ka na? Ayat mo na, oh. Ay, diba? Ang gawa-gawa na. Ha? Nakawala. Sorry. Surpresa. Wala, busy ako kaya ngayon lang ako nakadalaw nakapunta eh. Alam ko, nakauwi ka na kagad na. Hindi pa. Okay lang yun. Natindihan ko ako. Musta na? Ang payat mo na, oh. Masamahin sila. Yung mga yung kasama na sa kubo nito. Inumbala ko nun, Kaya maganda yan tayo mag-ano ka. Uro, maglibang-libang ka sa sa pag-ano ng huwag kang dito kang magmukmuk dun sa kwarto. Isa pag andito pa Hindi talaga kaya. Magkahapon ako nabubugit nga ako minsan. Bakit? Hindi ako makagalaw. Alam mo na dati. Palagi ako meron ginagawa. Oo. Dan ano yan, kasama ko to dati nung saan ba yun? Yung nangingisda tayong kuryente. Yun, di ba? O, dito yun yung kuryente kami parang may pang-ulam. Sa ating kasunod ko Kapag walang ulam, kangkong. Yung kangkong doon nila, doon sa kabilang pader. Dami yung ulam namin dati. Sila ko nga pala pang-oriented dyan. Bali si Tatay Uro, talaga to, yung katawan niya, payat talaga to dati. Pero hindi naman ganito na sumobra na. Medyo payat talaga siya dati. Tsaka yun nga, yung kubo namin na yun talagang tambayan namin yun. Doon kami natutulog. Pag may pera yung isa, ambag, bibiling bigas. Isa nangyari, wala talaga kaming
pambiling bigas. Nangangalakal na lang kami. Oo. Oo, nangangalakal kami dyan, no, sa may tambakan dyan, nang babasura kami dyan. Oo. Ako rin, ng basura, namulot din ako niyan. Pagka kami walang ano yun na Tino. Pag wala kaming pangkain. Yung kinagandahan dun sa Talulop na yun, ano, talagang mga magkakapatid talaga yung ano. Tapos yan, ito yung tiga-bunganga sa amin. Ilang Pag, sinasabi ko sa kanila. pag may ginagawang kalokohan dun sa ano, titirado rin ka yan. Alo, di ka alis dito. Naalala mo. Pero ako, di niya ako tiniredor kasi wala naman ako. Oo, wala ano, nang eh. vision Makulit eh. lang talaga ako eh. Ang mga may video na sina Jen. Sinakulot. Mga bisyo sa chicks. Oo. Yun natitirador ko. Kakatawa sila na. Pero Pero mga kasama nyo rito tayo ngayon? si Mabel. Sino pa? Joy, sino? Joy, Nonoy, AG. AJ. Si ano, yung panganay, sino ba to? Oo. Si Kimpoy. Tipas na. Nasa tipas na. Na Donel, minsan, kanina, nung isang dumalaw, isang linggo. Donel. Doon. Paano ba yun? Wala akong dala sa'yo, okay lang? Okay lang. Ako nga ang gusto kong makaano kayo. Tiyempo niyo. Yan, at siyempre, hindi naman pupunta tayo dito, wala tayong bigay kay Tiyempo niyo tatay, na. no? Ginatis tatay ng pang ano, ito tatay, pang bigas mo. Pang bigas. Tapos, yung bili mong Ay, grocery. Tapos, kung bili mo ng gamot. Jay. Yan, Laki-laki. Salamat sa iyo. para hindi ka na ano. At kaya mo kapag medyo sinuwerte pa tayo, baka may alis na rin kita rito. Pero hindi ako nakangako tatay, ha? Kasi isa rin ko sa ano, nung mga panong kasi wala akong ano, magkagalit din kami nun ni mama kasi nga pasaway ako nun. Yan, dito yung takbuhan ko sa kanya. Talagi payo ko rito. Yung ganyan. Palawain mo na lang sila. Yung gano'n nun. Yan sa yun, nagkasundo kami kahit anong gawin namin. Kung anong trip niya, trip ko din. Ade, magsibak na ka. Sibak kami. Doon pa to dati, itong kubo na to, doon to, sa kabila. Bali, ano, pinalis ba kayo doon, tay? Hindi. Pinagbili na, Hindi. oo. Kaya Hindi yun. niya raw matambakan. Pinagbili. Kaya simula nun, hindi, wala na ano na, nagka-watak-watak na. Pero yung talagang mga nauna, palagi dito, bumabalik-balik. Pero Hinaharap Saka ko yung nga ano mo pala, yung usok mo, kasi nagano ko na nanood ako sa mga anong dapat gawin ko. Masama pala yung may minamayat na ayun tayo. Oo, kapag medyo alam mo yung hinihingal ka, huwag kang papausok agad. Huwag kang yung parang naging addictus niya na kasi Oo, yung yung ganun eh. konting hingal niya, papausok na siya. Wala ko na... Oo, wag kasi hindi daw mabuti yun. Mas lalo pang maganda daw yun na tawag dito. Yung nireseta ng doktor, ilang pausok dapat mo doon? Hindi ang sabi sa akin. Pagka hindi na wala hina. Doon ka gumamit lang. Oo, yun lang tayo. Yun pala, tama. Pag hindi na mawala yung hingal, doon ka lang gumamit ng tagdan? Pausok. Ventolin. Ganyan na lang. Pagka sa gabi, hindi ba? Hindi ako pinatake ng hinga. Wala. Misa wala sa gabi. Bisa ito, pagka yung medyo naglakad ako, medyo konti lang hinga. Yun na lang. Sa tabing kalsada. Kaya mo, makakarating ka rin sa pangarap mo, no? Noon. Meron, yung mga kasama natin, meron sumunod, meron hindi. Tingit ang ulo. Yung iba na nauna na rin, maya pa na, ilan na yun, dalawa ata. Dalawa na isa sa mga tropa. So yun na mga kabihayan, ganito na lang itong video namin. Natatay ganyan na lang ngayon pagaling ka ha. Kung mayayin yung kausok mo, kapag medyo na lang tsaka ka at yan, may kahit pa paano, may pangbili ka na ng gamot mo tsaka pangbili. Hindi na ako nagbili ng bigas wala kaming sasakyan kaya hindi na ako nagdala ng Ito yung mga kabiyaya yung... Kung ba't ganyan yung itsura niyan? Wala na Sabagay, minsan ko na lang ginagamit. Ito. Luma na nga. Yung sinanguna pa to. Wala na may Luma na nga. Ito, magkano kaya isang ganito? 700. 700? Yung malaki. Medyo Mga 1,000 megit, no?
Sige, try ko, bago ako makalis, mabilang kita nito. Para, ito pala yun. Yung mga, ginagamit ni Tatay Uro sa, Sige tayo, dito na kami, ha? Sige. At na rin yung oras pa hapon, may pupuntahan pa ako, eh. Pagaling ka, ha? Kaya mo, kahit nandun ako sa Bicol, nakita mo yung pogi mong, anak dati. Joke. Ha? Yan. Ito natin, Kaya po mga kabiyaya, at yan, kasama ko sila Kuya Jobal at Ate Carmen, Kuya Tito Slick. Kahit pa paano nabalikan na namin si Tatay Uro at nabigyan ng susunod na punta ko baka yung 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 makina sa pausok ang tag doon. Stabilizer. Yan, hindi ko mabigkas eh. Bulol ako dun eh. Kaya hindi ko binigkas eh. Yan, sila Nathan pala sila, si Limuel, umuwi muna dun sa kanilang mga lugar para, kaya nandito tayo sa Wawa, Taguig. Dito sa may Pepay. So ayan po, maraming salamat sa suporta nyo sa aming mga YouTube channel. Ayan, paki-like, share, comment, and subscribe ang aming mga YouTube channel, Buong Trio, Kuwela, and Team Biyaya. So hanggang dito na lang, ingat kayo palagi and God bless. Bye-bye!